Nung time na lumabas kayo nitong kaibigan mo kuno na kafubo mo, may plano na talaga kayo na umeskapid? Sex sa sasakyan. Ano yun? Nakipag-tsuktsak-cheres ka sa loob ng sasakyan? Anong year to? Nung patapos na yung college ko, Kaninong sasakyan yung ginamit ninyo? kulang ko. Magulang mo. Okay, sino naman yung sinama mo doon sa loob ng sasakyan na yun? Yung kaeskwela ko nung high school, So magkaibigan kayo nung time na yon. Hindi kayo talaga magkarelasyon romantically? with benefits lang. Ay, fubu. Wala lang, maghahanap lang ng lugar na hindi makikita ng ibang tao. Siyempre, yung sasakyan ng magulang ko, tinted pa. Ay, super dark tint. Yes. Iba ka talaga ha. Ang apelido mo ba, Thor, ay Jack? Nung time na lumabas kayo nitong kaibigan mo kuno na kafubo mo, may plano na talaga kayo na umeskapid. Paano nangyari yung unang beses na sa loob ng sasakyan? Pero bago pa yon, may nangyayari na talaga sa inyo outside the car. Wala naman. So first time yung nandun sa sasakyan? Sasakyan lang. Talaga? So paano nangyari ang lahat? So humanap ka ng pwesto kung saan kayo pwedeng pumuwesto. Naganap lang ng parking na hindi makakakita. Nang walang makakakita, madilim, ganon. Or walang maninita. Walang maninita. At anong lugar naman itong natagpuan mo? Nung una, sa bandang Makati to eh. Ang taray, so may pumangalawa pa at pangatlo. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.